Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin and nag-upload ako ng video kung paano kumita online gamit lamang ang ating cellphone, PC, or laptop. And today's video, panibagong application na naman ang aking ituturo sa inyo na pwede natin pagkakitaan online. So bago nga natin umpisa ng ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So yun nga guys, copy lang natin yung URL nitong ating last video and then paste lang natin dito sa comment picker. So yung sagot dun guys is Saranggola. Ayan, and then get YouTube comments na natin yan. So meron 21 na nakasali, so start na natin to. Ito na yung ating first winner. So, every video guys, namimigay ako ng 2 tig 10 pesos. So, congrats sa'yo, Ronnie Chua. Nanalo ka ng 10 pesos. So, sendan na natin yan. Ayan. So, yung number niya. So, ayan. 10 pesos. And then, it's Jeefrey. And then, next na natin to. And then, next is, click na natin itong send 10 pesos. So, ayan. Click na natin. So, ayan guys, nasend na natin. So, save ko lang to. So, pick tayo guys ng another winner natin and then start na natin yan. Ito na yung ating second winner. So, X ko lang to para ready na. Ayan. So, ito na yung ating second winner, si Leslie Cardenio. Solid subscriber natin yan. So, senda na natin siya ng 10 pesos. Ayan. So, lagay natin 10 pesos and then, so, next na natin to guys. And then, ayan. Click na natin yung send 10 pesos. Then, yan. Save ko lang to. So, ganun siya guys. So, popromote ko lang guys ulit yung aking Facebook page. I-like nyo to guys dahil dito ako nag-update minsan and then nagpapag-giveaway rin ako dito. So, punta naman tayo sa ating bugtong. So, ito na ang bugtong para sa video na ito. Nagbibigay na, sinasakal pa. So, kung alam mo ang sagot, i-comment mo na yan dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. So, punta na tayo sa ating topic. So yun nga guys, yung application na aking ituturo sa inyo is itong si Lucky Cube, Make Money, Cash Up, Earn Money. So yun nga guys, naka-install na siya sa akin and then meron siyang 4.2 na stars and may 1k reviews na siya. And then meron na siyang 10k plus downloads. So open na natin itong application na ito. So dito guys, click lang natin itong check. Ayan, and then check lang natin ito. So, maintenance sila ngayon. Try natin i-open ulit kung anong meron. So, ayun guys, nakapasok na ako sa kanilang application. And then, yun nga kapag may nakita kayong parang maintenance, open nyo lang ulit yun. So, ang gagawin natin guys is, click natin itong play button. So, tuturo ko sa inyo kung paano ito laruin. And tuturo ko rin sa inyo kung paano nga tayo kita dito. So, yun nga, ang gagawin lang natin dito guys is, ang sabi dito, predict. Ito nakalagay ba? Predict. Pero predict yan guys. The upcoming dice number and then sabi press high or low button. So, i-click lang tayo dito guys ng high or low. And then next na natin yan. So, magbe-predict lang naman daw tayo dito. So, sabi dito guys, when you press the button, a Ludo dice will fall on the board. If you press the high button, then for win, new dice number must be greater than previous dice number. Otherwise, you will lose the round. So simple, isn't it? Let's try. So next na natin to. So ayun, okay na nga lang rin natin to guys. So ang gagawin lang natin dito guys, dahil nakikita nyo naman ito guys na high yung kanyang dice. So ang dice guys, 'di ba, hanggang 6 lang siya. 1 to 6. So, ang lalabas na dyan, guys, is low. Ganun siya, guys. Magpipredict lang tayo dito kung high or low yung lalabas. Kapag mataas na to, guys, pipredict natin, sure yan na mababa yung susunod niyan. So, click natin itong down or low. So, ayun, guys, may kita nyo 5 and then nag-win tayo. So, click lang natin ulit dito yung low. Ayan. And then, dyan talo tayo, guys, kasi high yung lumabas. Mas malaki sa 5 yung lumabas. So, retry lang natin. Ganun lang naman siya kasimple. And then, ito yung ating buhay, guys. Nabawasan siya. Kanina, 20 yan. And then, may kita nyo dito, guys, yung coins natin naging 21 dahil nga nanalo tayo dito kanina. Ang gagawin natin, click lang natin ulit yung low. Dahil 6 yan, panigurado mababa. Ayan. Then, click naman natin yung high. Kapag nag-1 yan, ayan, talo. Ayan, panalo tayo dahil 5 siya. So, click natin ulit yung low. So, panalo ulit tayo dyan. May kita nyo na dadagdagan yung ating coins dito. So, dito try natin. I-low natin siya ulit dahil nasa 4. Ayan, panalo. Then, click natin yung high. Sana wag siya mag-1. Ayan, nag-1. Talo tayo.
So, ganun lang naman siya kasimple. And then, X lang natin yung ads. Mabilis lang naman siya. And then, may kita nyo na 18 na lang yung ating heart dito. So, ang gagawin natin dyan, guys, is punuin natin ito, guys, yung parang bar dito. Kapag umabot siya dito, guys, makakuha tayo dyan ng mataas na percent ng coins. Ayan. And then, dito, guys, kailangan punuin rin natin to, yung parang apoy dito. So, retry natin ulit. Ito, high na yung kasunod na ito, panigurado. Ayan siya. Win tayo dyan. And then, low natin. Alright, panalo tayo. Sabay high natin ulit. Alright, so, dito, nasa kalahati siya. Try natin i-high. Okay, talo tayo dyan. So, retry natin ulit. So, high tayo ulit. So, ayan, explore nyo lang rin siya, guys, ha. And napakasimple lang naman niya, guys. So, up lang tayo dito. Okay, talo tayo ulit. So, ganun naman kasimple, guys. May kita nyo rin dito na tumataas yung percent. So, low tayo dito. Okay, talo. So, ganun naman kasimple. So, dito naman, guys, sa may question mark, click nyo to. So, dito, guys, may kita nyo dito nga yung tinuro lang rin kanina. Quick help lang naman siya, napakadali lang. And then, kahit wag nyo na to alamin, guys, or kahit wag nyo na i-click, or pwede nyo rin naman siya i-click kung nalilito kayo sa laro, or kung di nyo naintindihan yung sinabi ko. So, try natin i-click itong star, guys, kung ano man yan. So, ayan, dito, guys, i-rate nyo siya. Pwede siya i-rate ng 5 or pwedeng 1. So, nasa inyo yan. So, X na natin yan. So, try naman natin, guys, i-click itong earn more coins. Ayan. So, dito, guys, may kita kayo dito ng daily check-in, and then, makakuha tayo dito ng 30 coins. And then, meron din sila ditong early check-in. And then, makakuha tayo dito ng 10 coins. And then, dito naman, guys, meron din sila ditong survey reward. So, click muna natin ito, guys, yung daily check-in. Mag-check-in muna tayo. And then, makakuha tayo dyan ng 30 coins. So, ayun, guys, may kita nyo na 61 na dito yung aking coins. So, pumasok na siya. So, click natin ulit itong earn more coins. So, click naman natin ito, guys, yung survey reward. And then, dito, pwede kayo dito magsagot ng survey. And then, makakuha nga kayo dyan ng coins or reward. So, close na natin yan. So, back na tayo dyan. So, naturo ko na sa inyo, guys, kung paano nga tayo kikita dito. Napakadali lang. Magpipredict lang tayo dito ng kung high or low tulad dito. So, talo tayo dito. Game over tayo dyan. So, retry tayo. Ganun lang naman kasimple, guys, yung laro na ito. Ayan, high na yan. So, kapag pala, guys, nag-same siya, kunyari, nag-1 pa rin siya, ano pa rin yung panalo pa rin kayo dun. So, ganun siya. So, ganun naman kasimple ito, guys. Ayan, ganun lang naman siya kadali. So, try natin, high natin. So, laro-laro lang muna ako dito, guys, saglit. And then, tuturo ko na sa inyo kung paano nga ba tayo dito makakapag-withdraw. So, ayun, guys, may kita nyo na 0 na yung aking heart dito. And then, meron na tayo dito 125 coins. And then, 43% na dito yung ating coins. So, ayun nga, guys, click nga natin ulit itong fire na to. May papakita lang sa inyo. So, start lang natin to. And then, pwede rin pala tayo dito, guys, makaipon ng coins. So, ayan, ang gagawin natin is click lang natin itong start tapos itong red button. Ayan, and then, ayan, may kita nyo. Ayan, may lalabas lang na ads na saglit. Then, dito, pwede natin i-claim itong coins na to. So, ganun naman siya, guys. Makakuha lang kayo dito ng coins na isa. And then, may kita nyo dito sa taas na dumagdag na siya. 126 na siya. So, ganun lang naman siya kasimple. Kada isang pair na yun, guys, is equivalent na siya ng 1 coin. So, ganun lang naman siya. So, start natin ulit. And then, click natin itong button. So, ganun. And then, antayin lang natin matapos yung timer. 3, 2, 1. Then, maglo-loading. Then, makakuha tayo kagad ng coins. So, may lalabas na ads saglit. So, ganun lang makadali. And then, claim na natin yan. And then, may kita nyo, guys, na pumasok na nga siya dito sa ating balance. And then, nabawasan na yung fire. So, close na natin yan. And then, tuturo ko na sa inyo, guys, kung paano nga ba tayo dito makakapag-withdraw. So, pagka-back nyo, guys, may kita nyo dito na naka-earn na ako dito ng coins. And then, wala na ako ditong heart. And then, 7 claims na lang natitira sa akin dito. So, ito yung aking user ID. And then, dito nga, guys, wala sila ditong invitation code or wala silang invitation system. So, wala silang invitation program. So, kailangan sariling sikap nga lang yung ating pag-earn dito. So, ang gagawin natin, guys, click lang natin ito. Yung may kamay na may coins. Ayan. So, dito, guys, pipili tayo dito kung saan tayo nakatira or yung location natin. So, pwede natin i-click dito yung worldwide. And then, pwede rin naman dito yung India kung nandun kayo nakatira sa India. So, dahil wala tayo sa India, dito na tayo sa worldwide. So, ganun na mga simple. And then, dito may kita nyo na yung kanilang minimum is $1. Nagkakalaga lang siya ng 2,000 coins.
So, napakababa lang niya guys. And then, yung pinamataas is $5, which is nagkakalaga siya ng 9,000 coins. Maganda dito guys kasi sariling sikap nyo lang. So, kung magbabatak talaga kayo and then, kung araw-arawin nyo maglaro nito, is makaka-redeem talaga kayo dito ng $1. So, ako guys, bagong gawa ko pa lang. And, i-update ko nga kayo kapag naka-withdraw ko dito. So, yun lamang about sa video na ito. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para manotip kayo sa susunod ko pang video. Peace!